isa pong kilala na international artist ang naglabas ng kanyang talento sa harap ng maraming tao, na kung saan kitang-kita po ang nakakapanindig balahibo na ritual bilang pagsamba kay Lucifer. Hello, what's up? Mga sangkay, magandang oras po sa inyong lahat mula sa Luzon, Visayas, Mindanao, Sabah at maging sa ating mga kababayan na nasa iba't ibang bansa. Shoutout din po sa lahat ng solid sangkay na palagi pong sumusuporta. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa walang pagtatagal, umpisahan na po natin ito. Tara! Kumalat sa social media ang napakaraming post patungkol po sa isang sikat na singer na nagkalat po sa entablado ng isang hindi kaaya-ayang gawain. Siya po ay si Sam Smith. Isang magaling at sikat na singer. Sa Grammys, mga sangkay, ay nabigyan po siya ng award at kabilang po dito ang kanyang performance sa kanyang pambihirang awitin na may nakakatakot ding title. At ito po ay ang Unholy. Pamagat pa lamang, mga sangkay, talagang unholy na. Sa Grammys, mga sangkay, marami pong nabigyan ng award dahil po sa kanilang pambihirang talento at galing sa Hollywood. At gaya ng sinabi ko, mga sangkay, isa po si Sam Smith sa nabigyan ng parangal. At ako, mga sangkay, ay hindi na rin po nagtaka kung bakit nabigyan po siya ng award dahil ang taong to ay talagang magaling. Kaya nga lang, mga sangkay, si Sam Smith, napapansin na rin po ng marami ang pagbabagong ginagawa niya sa entablado, ang mga weirdong kasuutan na kanyang ginagawa. Dito na nga po, mga sangkay, tinawag ang kanyang pangalan, papunta na po sa entablado at agad naman, mga sangkay, pumalakpak ang lahat na naroon. Dito na po, pumasok si Sam Smith kasama po ang kanyang kaduwit na magpi-perform at ng kanyang team. Pagpasok pa lang, mga sangkay, ay kitang-kita mo na ang nakakapangilabot nilang itsura, mga kasuutan na tila baga ginagawa lamang sa pagsamba kay Satanas. Ang performance na ito, mga sangkay, ay ginawa ng live. Kaya naman, marami po ang mga nakapanood dito. At pare-parehas po ng reaksyon. Kinilabutan po sila, hindi dahil po sa magaling, kundi dahil sa hindi kaaya-ayang ginawa. At ito nga umano ay isang ritual na pagsamba kay Satanas. Sam Smith, who created a bit of a stir at the Grammys last week for doing his song Unholy, and it looked like devil worshiping to a lot of people. Pagkatapos po ng event na to, sumunod na araw, dito na nag-viral ang pangalan ni Sam Smith. Trending po sa social media ang kanyang ginawa at marami po ang hindi natuwa. At ayon po sa marami, klarong-klaro, malinaw na ang ginawa ni Sam Smith ay isang ritual na pagsamba kay Lucifer. Na may iilang grupo nito sa iba't ibang bahagi po ng ating planeta ang gumagawa. Mga relihiyong hindi rehistrado na sumasamba kay Satanas. Sari-saring komento po ang lumabas sa social media.
at iba't ibang mga post patungkol po sa salita ng Diyos na nagkukundina sa ginawa ni Sam Smith. Marami sa mga fans ni Sam Smith ang disappointed na at kine-question na ang kanyang ginawa. Napapatanong po ang marami, kailan pa raw ginagawa ito ni Sam Smith? Bakit tila baga nagiging normal na rin po ito sa Hollywood? Kung papansinin po natin ang nagiging culture ngayon sa Hollywood, maging ang pangalan ng Panginoon ay ginagamit po na expression kapag sila po ay gumagawa ng movie, o maging sa aktingan na naging common sa kanila ang pangalan ng Panginoon, kahit sinasabi ito ng Biblia na huwag gamitin ang pangalan ng Panginoon sa mga walang kabuluhan. Ito po ang nagiging new normal ngayon ng mundo, na maging ang mga sikat na mga pagkatao ay ginagamit na ang entablado para ipahayag ang kanilang hindi kaaya-ayang gawain na pagsamba kay Satanas. Hindi lamang po si Sam Smith ang gumagawa na ito, mga sangkay. Iba't ibang mga tao ang gumagawa po ng ritual na pagsamba sa hindi tunay na Panginoon. Matapos po ang pangyayari sa Grammys, akala po ng marami titino na po itong si Sam Smith. Pero dyan po kayo nagkakamali, dahil nasundan ulit ito ng isang weirdong kasuutan na kulay itim. At marami na naman po ang nagtanong at kinilabutan. Ano na nga ba ang nangyayari kay Sam Smith? Bakit ganito na po ang kanyang ginagawa? Tila baga nagbago na ang lahat at may iba na po siyang sinasamba. Ibang klase na po talaga ngayon ang ating panahon. Ang mga ganitong klaseng gawain ay new normal na sa elite society, na hindi po nila kinikilala na may totoong Diyos. Kaya naman, mga sangkay, naliligaw po sila ng landas hanggang sa hindi po nila nalalaman na ang kanilang mga sarili ay papunta na sa pagsamba kay Satanas. Subalit tayo na nakakaintindi sa kung ano ang tama sa Biblia, ito lamang po ang ating nalalaman na sinasabi sa banal na aklat. Siya ang Diyos ng lahat ng Diyos, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Iniimbitahan ko ang lahat ng Solid Sangkay ngayon to please subscribe my YouTube channel. Ito po ay Sangkay Janjan Daily. Dito po ako nag-upload ng mga pampagood vibes na mga content, na kung saan pampatanggal po ng umay sa toxic na society. Kailangan po talaga natin ang pampatanggal ng stress na mga content na mapapanood po natin sa social media, para kahit papano mabawasan po ang ating mga iniisip. So isubscribe nyo po at i-click ang notification bell ng Sangkay Janjan Daily, dahil dito po nag-upload po ako ng mga nakakatuwang content kagaya po ng travel vlogs. Marami po kayong makikita sa mga video namin. Hindi lamang po ako, kundi ilan pa pong mga karakter na mapapanood nyo po sa mga video. Kaya naman, isubscribe at i-click po ang notification bell. Sundan nyo po ang mga ina-upload kong content, nang sa ganun maintindihan nyo ang takbo ng kwento sa bawat vlog sa Sangkay Janjan Daily. At sigurado rin po ako na matutuwa kayo. So ako na po ay magpapaalam hanggang sa muli. This is me, Sangkay Janjan. Palagi nyo pong tatandaan that Jesus loves you. And again, huwag kakalimutan, Sangkay Janjan Daily. God bless everyone.